وانه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الامين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا محمد wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihi bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'id. ahlan ahlan wa marhaban bikum jami'an assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh muli po ay welcome po sa lahat insyaallah subhanahu wa ta'ala uh, ngayon po ay ipagpapatuloy po natin ang ating nasimulan sa mufradat sabihin mga talasalitaan sa wikang arabic so ito po ay uh, part 2 ng ating uh, mufradat, ibig sabihin karugtong po ito doon sa nauna nating tupiko. Okay? Nauna nating tupiko na nauna po nating ipaliwanag. At yon po ang tinatawag na aluan. So yan po ang last topic natin. Karugtong lamang po ito ng topic na aluan. Ibig sabihin, mga kulay. Sa ating part 1 ay atin pong uh, tinalakay kung ano ang mga pangalan ng mga kulay sa wikang Arabic. So binigyan po natin ng mga translation ang mga kulay, kulay itim, ano ba ang kulay itim sa wikang Arabic? Ano ba ang kulay puti sa wikang Arabic? So lahat po ng mga iyon ay tinalakay na po natin sa part 1. So sa part 2, insya Allah subhanahu wa ta'ala, ang atin namang pong idurugtong insya Allah subhanahu wa ta'ala sa araw na ito ay kung ano po ang kanyang Uh, pang lalaki at pang babae sapagkat ang mga salita sa wikang Arabic ay nahati po ito sa dalawang uri. Min haithu tazkiri wa ta'anith kung ang atin pong pagbabasihan ay ang kanyang kasarian. So sa wikang Arabic, mayroong mga salita na napapabilang po siya sa pang may mga salita na napapabilang sa pang lalaki. So ang alwan, ang mga kulay, kadalasan po ginagamit po natin ito sa loob ng pangusap kapag nagde-describe po tayo. So siya po ay napapabilang sa sifat. Okay, ibig sabihin ay adjectives. Adjective kapag nagde-describe po tayo ng isang bagay. Maging tao man ito, okay, maging uh, bagay. So ginagamit po natin ang mga kulay sa pag-describe po sa kanila. Kaya naman, kapag ang ating i-describe ay salita, na panglalaki, kailang, kinakailangan ang gamitin din nating kulay ay pang uh, panglalaki din. Kapag ang salita na ating gagamitin naman ay pangbabae, kailangan ang pag-describe din po sa kanya gamit ang mga kulay, kailangan ang gagamitin din po natin ay pangbabae din. Okay? So yan po ang ating tatalakayin ngayon. Halimbawa yung kulay itim, uh, paano ba natin siya sabihin sa wikang Arabic kapag ang din-describe natin ay panglalaki? At paano naman natin siya sasabihin sa wikang Arabic kapag ang ating dinidescribe ay pangbabae. So yan po insya Allah subhanahu wa ta'ala ang ating matutunghayan sa aralin natin patungkol dito po sa part 2. So dito makikita po natin, meron po tayong mga kulay. At hatiin po natin ito sa dalawa. Meron po tayong tinatawag na muzakkar at meron din po tayong tinatawag na muannath. So muzakkar, ang kahulugan po ng muzakkar ay masculine. Ibig sabihin kapag sinabi nating muzakkar ay panglalaki po 'yan. At kapag muannas naman, ibig sabihin ay feminine, pang babae. Na. So mayroon po tayong mga kulay dito. Pinakauna, mayroon po tayong black or uh, kulay itim. So napag-alaman natin sa ating part 1 na ang kulay itim sa wikang Arabic ay tinatawag po nating as wadu. Okay, tinatawag nating aswad or aswadu kung bibigkasin natin ang kanyang patinig na nakalagay sa dulo ng salita. Lahat po ng ating tinla tinlakay doon sa part 1, lahat ng mga pangalan ng mga kulay sa wikang Arabic, lahat po ng iyon ay panglalaki. Okay, panglalaki. So alam na po natin yon. Alhamdulillah. So ang natitira na lamang po dito ay kailangan nating malaman ano ang kanyang pangbabae. Kung ang ating i-describe na salita ay napapabilang sa uh, kalimah muannatha kapag yung salita ay pang babae. So alhamdulillah aswad kaya yan po ang panglalaki ng kulay itim. So ano nga ba ang kanyang pang babae? So kapag uh, kulay itim na pang babae, ang tawag po sa kanya sa wikang Arabic ay saudau. -uh. Saudau. -uh. At ano din po siya? Uh, mamnu'un minasarf ay mamnu'un minatanwin hindi po natin siya lalagyan din ng tanwin sa dulo. Kaya uh, single vowel lamang po ang nilagay natin sa kanya. Ganon din po sa ating mudhakar kapag pang lalaki. Ala was ni af'al kapag af'al po siya kagaya ng aswad. So hindi po natin lalagyan ng tanwin sa dulo. Okay? So ngayon, alhamdulillah, napag-alaman po natin na ang kulay itim sa wikang Arabic, kapag ang dinidescribe natin ay pang lalaki, ang tawag natin sa kanya ay aswadu. Kapag babae naman ay sawda'u. Naam. Alhamdulillah. Pangalawa, ang kulay puti. Orang white color. So, ano nga ba ang kulay puti sa wikang Arabic? So, tinalakay po natin yan sa part 1. Ang kulay puti ay abyadu. Abyadu. At yan po ay muzakkar. Pang lalaki. So, ano nga ba ang pagbabae ng kulay puti? So, ang pagbabae ng kulay puti ay bayba'u. Naam. Baydao -uh. Kung ang ating i-describe na salita ay pangbabae Ang gagamitin po natin ay baydao Kulay -uh. puti na pang-describe po siya sa salita na napapabilang sa pangbabae Pangatlo ay kulay dilaw or yellow color Sa wikang Arabic po ay Asfaro Asfaro So take note Sad po yan Okay, hindi po sin Asfaro So as faru, yan din po ay napapabilang sa panglalaki. So ano nga ba ang pangbabae ng kulay dilaw sa wikang Arabic? So ang kanyang pangbabae ay safrau, safrau. Na, as faru, panglalaki, pangbabae ay safrau. Pang-apat ay kulay pula. So ang kulay pula sa wikang Arabic ay ahmaru. Ahmaru. At yan ay panglalaki. Kapag pang babae naman, na kulay pula, tinatawag po natin, okay, tinatawag po natin sa wikang Arabic na ahamra'u. Ahamra'u. Naam. Ahmaru, kapag pang lalaki, kapag pang babae ay ahamra'u. Naam. So, i-review natin. Ang kulay itim, pang lalaki niya ay aswadu, pang babae ay sawda'u. Kulay puti, abiyadu, ang kanyang pang lalaki, pang babae niya ay bayda'u. Pangatlo, uh, kulay dilaw. Ang kanyang panglalaki ay asfaro. Pang babae ay safrao. Okay, pang ang uh, ahmar. Okay, kulay pula or ahmar sa uh, ahmar ang kanyang panglalaki. Pagdating sa pang babae, Naam, alhamdulillah. So, napag-alaman na natin ang apat na kulay kung ano ang kanyang panglalaki at ano ang kanyang pang babae. Naam. So, proceed po tayo insya Allah subhanahu wa sa susunod. Kay kasunod na grupo, so meron din po tayong apat dito. Meron tayong kulay berde, green color, pangalawa kulay asul or kulay bughaw. Naam. So yan po ay uh, blue color pang uh, kasunod ay kulay orange or tinatawag nating kahel. At pangwalo ay kulay brown or kayumanggi. Naam. So una, ano nga ba ang panglalaki ng kulay green sa wikang Arabic? So ang kulay green sa wikang Arabic or kulay berde ay akhbaru. Akhbaru. Naam. So ano nga ba ngayon ang kanyang pambabae? Ano ba ang uh, pangbabae ng kulay green sa wikang Arabic? So ang kanyang pambabae naman ay khadra'u. Khadra'u. Naam. Kasunod, ang kulay asul or uh, color blue or kulay bughaw. So ang kanyang wikang Arabic na panglalaki ay Azraqo. Azraqo. At ang kanyang pambabae ay Zarqao. -uh. Zarqao. -uh. Naam. Alhamdulillah. Pangpito, ito po ay kulay uh, kahel, uray, uh, kulay orange. So ang kulay orange sa wikang Arabic, kapag siya ay panglalaki, ay Bortukaliyon. Bortukaliyon. Kung hindi natin bibigkasin sa dulo, ang patinig sa dulo, sasabihin lamang natin na burtukali. Pero kapag bibigkasin natin, burtukali yun. Ibig sabihin ay kulay kahel, kulay orange. So yan po ang kanyang panglalaki. Pang babae, magdurugtong lamang po tayo ng ta'ut ta'anith al marbuta. Yung ta'ul marbuta. Naam. Ito po yung ta'ul marbuta. Kapag na, nakalagay po siya sa dulo, ay ganito po ang uh, kanyang hugis o kanyang anyo. Kapag pwede po siyang uh, dumugtong sa nauna sa kanya. Kung pwede po siyang dumugtong. Pero kung hindi po siya, kung ang nauna po sa kanyang letra ay hindi pwedeng dugtungan, yung anim na mga letra na hindi pwedeng dugtungan sa wikang Arabic, at yun po ang al, al alif kay alif dal dal ra zay at waw so kapag ang nauna dito ay alif dal, dal, ra, zay, or waw. So ganito po ang kanyang anyo. Na. Pero kung uh, maliban pa doon sa anim na binanggit natin, pwedeng dugtungan, ganito po ang kanyang larawan. Okay? So burtukali yun, yan po ay uh, kulay orange sa wikang Arabic kapag siya ay pang lalaki. Kapag pang babae ay durugtungan dug, lamang natin ng tautanith al marbuta or ataul marbuta. So magiging burtukaliya or portoka portokaliyatun na'am portokaliyatun pero kapag hindi natin bibigasin ang ang patinig na nakalagay sa dulo uh, magiging sound po nitong uh, at at taul marbuta magiging ha po siya so magiging portokaliyah pero kapag uh, bibigasin natin ang nakalagay sa dulo na patinig portokaliyatun na'am So, burtukali yun ang kulay orange kapag siya ay pang lalaki. Kapag pang babae ay burtukali Naam. Kasunod ay kulay kayumanggi. Naam. Or kulay brown. So, kulay brown sa wikang Arabic kapag siya ay pang lalaki ay bunayun. Naam. Bunayun or bunay. Kapag siya naman ay pang babae, ganun din po. Magdurugtong lamang tayo ng tao sa al-marbuta. So, magiging bunniyatun. Naam. Siya ay magiging bunniyatun. Kung bibigasin natin sa dulo. Kapag hindi natin bibigasin, bunniyah. Magiging uh, tunog aha po siya. Naam. Pero kapag bibigasin natin ay bunniyatun. Okay? So, ang green, pang lalaki ay AKHDARU Kapag pang ay khadra'u. Ulay asul, azraku kapag pang babae ay zarqa'u. Ang kulay orange, burtukaliyun, kapag siya ay pang lalaki. Kapag pang babae ay burtukaliyatun. Kulay brown or uh, kayo mangi bunniyun, kapag pang lalaki. Kapag pang babae naman ay bunniyatun. Na. Alhamdulillah. So na naalaman na po natin ang panglalaki at pang babae ng walong kulay. So, ang tinlakay po natin sa part 1 ay labing tatlo. So, may natitira na lamang na uh, limang kulay. Insya Allah. Na. So, dito, uh, meron tayong violet. Okay? Violet. At uh, ito ay tinatawag na kulay ube. Naam. Kulay ube. At sabi rin ng iba, uh, tinatawag ito na violeta. Violeta. Okay? So, yan po ay violet. Kasunod po ay kulay rosas or pink. At kasunod ay gray or kulay abo. Okay? So ano nga ba ang violet sa wikang Arabi kapag ito ay panglalaki? So yan po ay banaf sajayun. Banaf sajayun. Ang kanyang pambabae ay magdurugtong din po tayo ng ta'ut -ta al marbuta or at ta'ul marbuta. Naam. So magiging kapag babae na siya ay magiging banaf sajayatun. Naam. So magiging banaf sa jayatun kapag pang babae na, kapag babae na ang ating i-describe ide kapag siya ay ulay violet. Naam. Kasunod ay ulay pink. Yan po ay tinatawag nating kulay rosas sa wikang Tagalog at sa wikang Arabic naman ay wardiyun. Naam. Wardiyun at yan po ay panglalaki. Kapag pang babae, tinatawag po nating wardiyatun. Naam. Wardiyatun. Okay? At kulay gray. Ang kulay gray ay ramadiyun kapag siya ay pang lalaki. Kapag pang babae, ganun din po, magdurugtong lang tayo ng atsaul marbuta, magiging ramadiyatun. Naam. So dito, magiging ramadiyatun. Ramadiyatun. Okay, alhamdulillah, ay natapos po natin ang uh, labing, uh, labing isa. Naam. So ulitin natin, violet kapag siya ay pang lalaki, banaf sagiyon, kapag siya ay pang babae, banaf sajayaton Ang kulay pink kapag ang ating i-describe ay lalaki, wardiyun kapag babae naman ay wardiyatun. Kulay gray or kulay abo, ramadiyun kapag pang babae ay ramadiyatun. So ang natitira na lamang ay dalawa. Naam. Pang labing dalawa at pang labing tatlo natin. So, ang panglabing dalawa natin ay kulay gold or kulay ginto. Naam, gold color or kulay ginto. At panghuli ay silver color or kulay pilak. Naam, kulay ginto at kulay pilak. So, ang kulay ginto sa wikang Arabic, tinatawag po nating zahabiyon. Naam, zahabiyon kapag siya ay panglalaki. Kapag siya ay pang babae, ganun din at taol marbuta, zahabiyatun. So magiging zahabiyatun. Okay? At ang kulay pilak or uh, kulay silver kapag siya ay panglalaki, fiddiyun. Fiddiyun at magdurugtong lang tayo ng atawal marbuta kapag pang babae. So magiging fiddiyatun. Naam. Kulay gold kapag siya ay panglalaki, zahabiyun. Kapag pang babae, zahabiyatun. Kapag kulay silver naman na panglalaki, Fiddiyun kapag pang babae ay Fiddiyatun Okay, so alhamdulillah ay ah, nalaman na po natin lahat ang labing tatlong kulay na ating ah, pinaliwanag mula sa part 1 kung ano ang kanyang pang at kung ano ang kanyang pang babae Okay, at sinabi rin natin na kabilang din sa part 2 insya Allah subhanahu wa ta'ala ay magbibigay tayo ng halimbawa na pangungusap Okay, gagamitin natin yung mga kulay sa loob ng pangungusap. At ngayon inshallah Subhanahu wa ta'ala, uh, magkakaroon tayo ng ilang uh, halimbawa, kung halimbawa, panglala, panglalaki na kalima at gagamitan natin ng panglalaki na kulay kung paano natin siya isusulat sa loob ng pangungusap. At halimbawa naman, kapag ang i-describe natin ay pangbabae, so pangbabae din na kulay ang ating ilalagay. Na. Okay, pinakaunang uh, jumlah, pinakaunang pangungusap. So ito po ay panulat. Naam, panulat na kulay itim. So, ang panulat, tinatawag po natin sa wikang uh, Arabic na, okay, tinatawag po natin siyang kala, kalamun, kalamun. Kapag sasabihin natin kalamun, panulat. Pero kapag maglalagay tayo dito ng uh, alut-ta'arif, lalagyan natin ng alifulwasli at saka magiging al- at alisin na po natin itong tanwin. Magiging al-qalamu. Ibig sabihin ng al-qalamu ang panulat. Kung alisin natin yung al-ta'rif, sasabihin lamang natin kalamun. Okay? Ibig sabihin panulat. Pero ma pag may al-ta'rif, al-qalamu ang panulat. At kapag maglalagay na tayo ng al-ta'rif, ibig sabihin magiging definite na siya, hindi na po pwedeng lagyan ng tanwin. Sapagkat uh, hindi pwedeng magsama yung tanwin at saka yung aliful, wasli, at saka sa isang salita. Naam. So, al mo, ibig sabihin ay ang panulat. Naam. So, siya po ay kulay itim. Okay? Kung uh, tayo po ay gagamit ng tinatawag na ismo-isharatin, ibig sabihin, ituturo natin. Sasabihin natin na, ang panulat na ito, so ga kapag pang lalaki, gagamit po tayo ng kapag lalaki po ang ating ituturo. Kapag salita na pang lalaki sasabihin po natin hadha kapag ang salita na ating ituturo ay pang lalaki. Kapag siya ay napapabilang sa pang babae, ang ating gagamitin ay ahadihi. So ito, ang tawag po dito ay this is sa, sa wikang ingles. This is ahadha kapag pang lalaki ang ating tinutukoy, tinuturo natin. Kapag sasabihin natin this is pero pang babae yung salita, ahadihi po ang ating gagamitin. Na. So dito, alakala mo, yan po ay panglalaki. Okay? Al Alakala mo, panglalaki. So, hada ang ating gagamitin siya. Okay? So, sasabihin natin, ahadal qalamu. Naam. Hadal kalamu. Ibig sabihin, ang panulat na ito, naam. So, ito po ay kulay itim. So, ang, ang gagawin po nating jumla, ang gagawin nating pangungusap, sasabihin po natin na, ang panulat na ito ay kulay itim ang panulat na ito ay kulay itim. So, hadhal kalamu, ang panulat na ito, so ang natitiran lamang is yung kulay itim. So, ngayon, alakalam, pang lalaki siya or pang babae. So, siya po ay pang lalaki. So, kinakailangan, ang gagamitin nating kulay ay pang lalaki din. Naam. So, ang panulat na ito ay kulay itim, hadhal kalamu aswadu. Naam. Hadhal kalamu aswadu. Ang panulat na ito ay kulay itim. Naam. So, kailangan po. So, ang ating dinidescribe dito ay panglalaki siya. Kailangan, uh, ito ay muzakkar din. Kailangan maging panglalaki din yung uh, ating kulay. Naam. So, hazal kalamu aswado. Mali po kapag sasabihin natin. Hazal kalamu saudao. Sapagkat yung sauda ay para siya sa pang uh, babae. Naam. Okay. Tapos na natin ang unang uh, paungusap. Okay. Kasunod. Pangalawa. Masya Allah. So, meron po tayong uh, sasakyan dito. So, sasakyan uh, sa wikang Arabic ay sayaraton. So, maglalagay po tayo ng uh, alut-aarif. Sasabihin natin, ang sasakyan. Naam. So, ang sasakyan as saya as sayara to. As sayara to. Ang sasakyan. So, sasabihin natin hadihi. Kapag ituturo natin siya. Ang sasakyan na ito. So, sasabihin natin hadihi sayara to. Hadihi sayara to. Ang sasakyan na ito. Na. So, ngayon, siya po ay kulay asul siya po ay kulay asul or kulay bughaw. So paano po natin sasabihin na ang sasakyan na ito ay kulay asul? Ang sasakyan na ito ay kulay asul. So ang kulay asul ay azraku. Naam, azraku. Kulay blue. At ngayon, ang sasakyan, as-sayara to, ang kanyang uh, wikang Arabic, titingnan po natin, hal-hadil kalimatu, uh, mudhakkaratun am muannathatun ang ang na ito ay pang lalaki ba siya o pang babae? So as to, siya po ay nagtatapos sa uh, ta'anith -ta al marbuta, which is palatandaan po ito ng pang babae. So siya po ay pang babae. So as sayara to, napapabilang sa mga salita na pang babae. So kung i-describe po natin siya, sasabihin natin na ang sasakyan na ito ay kulay asul, kailangan yung gamitin po natin na color blue is yung pang babae din sa wikang Arabic. So azra ko kapag pang lalaki, kapag pang ay ano siya kapag pang babae? Zarqa'u. Naam. Hadihi sayyaratu. Hadihi sayyaratu zarqa'u. Hadihi sayyaratu zarqa'u. Ibig sabihin, ang sasakyan na ito ay kulay asul. Okay? Ang sasakyan na ito ay kulay asul or kulay uh, bughaw. Naam. So yan po ang paggamit sa kanya. So pansin po natin, uh, ang dinidescribe po niya, ito po ay pang babae. So kailangan yung kulay na gagamitin natin ay pambabae din. Okay? So mali po siya yung pangusap kung sasabihin nating hadihi sayyaratun azraqo sapagkat ang kanya pong dinidescribe describe ay pangbabai. Naam. So kailangan yung kulay pambabae din po siya. So ang tamang kasagutan ay hadihi sayyaratun zarqa'u. Naam. Ang sasakyan na ito ay kulay asul. Naam. Alhamdulillah. Pangatlo, Naam. So ito ay uh, kung titingnan niyo po ay kulay parang kulay rosas po siya, parang kulay pink. Pero sa uh, main po niya na monitor, pinaka main file po niya is red po ito. Sa projector ay naging pink po siya. So ito po ay kulay pula. Okay? So ito ay aklat. Aklat, so uh, Al-Kitab. Naam. Ang aklat, Al-Kitabu. Okay? So sasabihin natin na ang aklat na ito So, ang aklat na ito, Hadhal kitabu. So, ang ating sasabihin sa jumla, sa pangusap na ating gagawin, sasabihin natin ay, ang aklat na ito ay kulay pula. Okay? Ang aklat na ito ay kulay pula. So, ano ang kulay pula sa wikang Arabic na panglalaki? Siya po ay ahmaru. Naam. So, hadhal kitabu ahmaru. Hadhal kitabu ahmaru. Ang aklat na ito ay kulay pula. Naam. Kasunod, ito po ay orasan at uh, orange po siya, kulay uh, kahel at ganoon din po sa projector. Uh, parang kulay yellow po siya dito, kulay dilaw, pero yung main po niya is kulay uh, orange or kulay kahel. Okay? So ito po ay orange at ito po ay orasan. So ang kanyang wikang Arabic ay sa atun, kung gagawin nating uh, uh, definite ay magiging as-sa'atu. Okay? As-sa'atu. Big sabihin ang orasan, ang orasan. So sasabihin natin hadihi sa saatu Big sabihin ang orasan na ito, na'am hadhihi sa saatu ang orasan na ito ay So sasabihin natin ang orasan na ito ay kulay kahel, kulay orange. So ano po ang pangbabae ng kulay orange at iyon po ang bortuqaliyatun. Na'am. Bortuqaliyatun. هذه الساعة برتقالية نعم هذه الساعة برتقالية بسبهن ang urasan na ito ay kulay kahel. Ang urasan na ito ay kulay orange. Naam. Hadhihi sa'atu burtuqaliyatun. Okay? Insya'Allah. Okay, eh, kasunod po niyan. Naam. So ito po ay upuan at ang kanya pong uh, Arabic ay kursiyon. So gagawin nating definite, magiging al Okay? Magiging al kursiyo. Al kursiyu. Ibig sabihin ang upuan. So dito ay uh, kulay kayumanggi po siya, kulay brown. So sasabihin nating ang upuan na ito, okay? Ang upuan na ito, hadzal kursiyo, So kulang na lamang po ng kulay dito. Sasabihin natin, ang ang upuan na ito ay kulay kayo mangi, Ang upuan na ito ay kulay brown. Okay? So ang kulay brown ah uh, al kursiyo, panglalaki or pambabae? Pang so ito ay panglalaki. So sasabihin natin dito ang kulay brown na panglalaki. At yon po ang Na, Naam, bunniyon. Hadal kursiyo bunniyon. Hadal kursiyo bunniyon. Ang upuan na ito ay kulay kayo mangi or kulay brown. Na. At uh, magdaragdag tayo isang uh, uh isang Na. So ito ay bag. Na. Ang ang bag sa wikang Arabic ay haqibatun kapag lalagyan natin ng alu ta'rif ta magiging al Okay, magiging Al-haqi Al-haqibatu Ibig sabihin ang bag Al-haqibatu Ang bag So yan ay pang babae Kaya hadihi ang gagamitin natin Hadihi al-haqibatu Hadihi al-haqibatu Naam So ito po ay kulay green Kulay berde Naam So ang al-haqibatu ay pang babae So gagamitin po natin yung kulay green na pang babae sa wikang Arabic at yun po ang khadara'u. Na, pang lalaki niya is akhdaru. So, ang ating describe dito ay pang babae, kaya pang babae din dito. So, ang bag na ito ay kulay green, o ang bag na ito ay kulay berde. Hadihil haqibatu khadara'u. Hadihil haqibatu khadara'u. Na, so, ganyan na po yan, hanggang sa ibang mga paungusap, ganito po ang ating gagawin. Na, kung alimbawa pang lalaki, ang salita na nauna sa kanya na ating i-describe, ang gagamitin po nating kulay yung mga nabanggit po natin kanina na pang lalaki. At kapag ang din-describe po natin sa loob ng jumla ay salita na pang babae, so kinakailangan, ang gagamitin din po nating uh, pangalan ng kulay sa wikang Arabic ay uh, kailangan pang babae din po siya. Alhamdulillah, at naipaliwanag paliwanag po natin sa araw na ito ang... Naipaliwanag ko po natin sa araw na ito, ang mga uh, ang mga pangalan ng ng kulay sa wikang Arabic kapag siya ay lalaki at kapag siya naman ay pang babae at nakapagbigay po tayo ng kanyang mga halimbawa sa uh, isang pangungusap kapag uh, ilalagay po natin siya sa loob ng isang pangungusap alhamdulillah kasunod po nito insha Allah subhanahu wa ta'ala ay magkakaroon po tayo ng part 3 na part 3 din po sa uh, ko na alwan, mga kulay. At abangan nyo po, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Sa part 3 naman, at ito din po ay request din ng isa sa mga estudyante natin, ang, uh, ang kanyang mungkahi ay uh, talakayin po natin kung ano ang kanyang singular at plural. So lahat po kanina ng ating binanggit, ang ko abiyado, aswado, akhdaro, burtukali, yun, uh, ila at iba pa mga kulay kanina, lahat po yon ay pang-isahan lamang, pang-singular. Pang-lalaki, alimbawa, akhdaru, yan ay singular sa kulay green o kulay berde. Kapag pang-babae, ay khadra'u, singular din po yon sa pang-babae. Ngayon, ano po ang plural ng akhdaru, ng pang-lalaki na kulay green? Ano po ang kanyang plural? Paano po natin sabihin sa wikang Arabic na mga kulay berde kapag siya ay pang-lalaki? At paano din natin sasabihin sa wikang Arabic na mga kulay berde kapag siya ay pang babae. Insya Allah subhanahu ta'ala, yan po ang tatalakay natin sa part 3, ang mga plural form ng mga kulay na pang lalaki at pang babae. Okay? So yan po insya Allah subhanahu ta'ala, ang last, last lesson po yun, part 3, sa tupi ko natin na alwan, mga kulay. At after po niyan, uh, magkakaroon po tayo ng panibagong uh, tupi ko na naman kung ano ang mga talisalitaan na ating tatalakay insya Allah subhanahu ta'ala. Okay? So, bitofik po sa lahat. At kung halimbawa po ay uh, nakatulong po sa inyo ang ating aralin na ito, kung mayroon po kayong natutunan sa aralin natin sa araw na ito, kung naging kapakipakinabang po sa inyo, ang itinuro po natin sa, uh, sa araw na ito, ay huwag po ninyong kalimutan na i-share. Ibahagi po natin sa iba ang aralin na ito, nang sa ganun ay mas marami pong uh, matutu, insya Allah, subhanahu wa ta'ala. At mas marami tayong mga po, ng nang At kung kayo po ay bago pa lamang sa ating uh, Uh, channel bago pa lamang kayo mag-aral sa mga aralin na ating ina-upload dito huwag po niyong kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel lang sa ganun ay updated po kayo palagi kapag mayroon po tayong panibagong ia-upload na aralin at uh, mag uh, follow din po kayo insya Allah Subhanahu wa ta'ala sa ating Facebook page yun din po same lang din po yung pangalan Akh ibn malik so hanggang dito na lamang syukran. Uh, bitawfik po sa lahat naway maging madali po insya Allah Subhanahu wa ta'ala sa atin ang mga susunod na mga aralin at nawa'y kagandihan po tayo ng Allah subhanahu wa taala sa pagsisikap po natin upang matuto tayo so dito na lang shukran barakallahu fikum jami'an. nas'alullah subhanahu wa taala dawamat tawfiq wassalamu warahmatullahi taala wa barakatu wa innahu la tanzilu rabbil عَلَىٰ قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ بِلِسَانٍ عَرَبِيٍّ مُبِينٍ